So yo, what's up mga brad? So ngayon may isa sound test na naman po kami. Siguro namimiss niyo po ang aming mga sound test nang dahil po ay medyo matagal na po kami na hindi nakapag sound test. So ngayon may isa sound test na naman po kami. Itong dalawang mid-high full range at itong dalawang Halimaw 18. At sa hindi pa nakaalam kung ano po ang nakaload nitong Halimaw 18, ipapakita ko po muna sa inyo. So yan, ito po pala ang nakaload nitong Halimaw 18. Ito po ay Live 18.4 sub. So yan. At ito namang mid-high full range, iyan po ay PE 1250 ang mid. At ito namang high, ito po ay BCS 450 Broadway po ang brand. At ito po ang time na nag-sound test po kami. Nandito po ang nagmamay-ari. So ipapakita ko po muna sa inyo at isi-shoutout po natin to. So shoutout po sa inyo, Mr. Customer. So yan, taga Tubod Barili. Actually ito si Mr. Customer, yung naka-sweatshirt ng black. Balik order na po to siya dito sa amin. At itong nakakulay white, tiyuhin po to niya. Pero ito si Mr. Customer, nagdagdag na naman po to siya ngayon. So yan. Ito po ang para sa kanya. Yung dalawang 18 din. Bali, ang karga po nila sa kanilang pag-uwi, ayan po ang apat na Halimaw 18. So yan po ang dalawa. Ito po ang pang-apat. So isa-sound test po to natin mamaya pagkatapos nito. So ngayon, ipagpatuloy na po natin itong sound test nito. Merry Christmas and Happy New Year! Greetings coming from Good One Mix Club Philippines. At sa tingin nyo mga brad, meron po mga processor. Pero hindi po namin yun ginagamit. Ito lang po ang 737 ang ginagamit namin. At ngayon tanungin po natin ito si Mr. Customer. Anong masasabi mo sa inyong order? Maganda talaga yung order namin. Ay, maraming salamat. Isunod po natin tong order sa kanyang kasama. Pero ito hindi po to kasali dahil meron na po to siyang mid-high sa kanilang bahay. So ngayon pakinggan na naman po natin ang sa inyo, sir. Manakla. Oh, ito. Tungkol siguro siyang design, no? Sa Paskong darating, ikaw pa rin ang aking kapiling. At sa mga araw pa parating, walang ibang hinihiling. Pangarap ko'y ikaw pa rin. Kung ito'y panaginip, ayaw ko na magising.